Kumusta ka din amin ti bilang dagiti incidente, drowning incident, Doktor? Actually, the world record get 4.70 death rate iti WHO. Alam mo ti death rate iti region tayo or Ilocos Norte, Ilocos region 4.1. So malapit tayo sa medyo mataas tayo. And nung nag-release ng lockdown during the pandemic, 2022 biglang tumaas ang natin, ang drowning rate natin in the province. Medyo mataas pa rin compared to 2019 ang 2023. At mas tumaas pa ngayong 2024. Sa per municipality naman, ang ating mga top 5 na municipalities kasama ang Bacara, Solsona, Pagudpud, Bintar, and Dinras. So alam natin na may mga resorts sa Pagudpud, lalo na sa Dinras, yung dam. May mga nalulunod. So ito po yung mga pinagtuunan namin ng pansin, nalagyan ng mga warning signages about drowning. Actually, itong multi-sectoral action plan na to, which we did during the summer of last year, nag-imbita kami ng different organizations, ang PNP, may network tayo with them, ang PDRRMO, lahat ng LGUs na disaster risk management officers nandun, lahat ng municipal health officers in-invite namin, ang DepEd pumunta din, and Red Cross, and sino pa? WHO also attended the event para po lahat ng ideas namin, lahat ng kaya naming intervention, kumbaga whole of society approach ay nailagay namin sa isang papel, at ito po ang aming i-endorse kay Vice Governor ngayon. Although there is an existing naman na action ang ating PDRRMC, pero para din makita nila yung localized na output, local output ng ating mga different organizations. So meron po tayong key interventions na ginawa, ang prevention, governance management, at paano natin i-monitor at i-surveillance ang drowning. At meron tayong ginawang yearly targets hanggang 2028. Guide lang po natin ito para hindi natin makalimutan na meron tayong responsibilidad para ma-prevent ang pagkalito.